Ang UP National Institute for Health may nabuo na raw na test kit para sa 2019 nCoV ARD. Na-develop daw ito base sa whole genome sequencing ng 2019 nCoV mula sa chemical na ipinadala ng iba't ibang eksperto nitong nagdaang 2 linggo. Makakatulong daw ang test kit para mapabilis ang pagsusuri sa mga posibleng dinapuan ng nCoV. Sa kasalukuyan, bukod sa RITM ay pinapadala pa sa Melbourne, Australia ang sample para masuri. Ayon kay Philippine Genome Center Executive Director Cynthia Saloma, isa rin sa mahalagang gusto nilang masagot ay kung ano ang posibleng mutation o pagkakaiba ng strain na nandito sa bansa sa strain sa ibang lugar. Magagawa raw ito sa pamamagitan ng whole genome sequencing o pag-breakdown sa RNA o ribonucleic acid ng nCoV na kaya raw gawin ng PGC. Malaki raw ang epekto nito sa gamutan o sa pagbuo ng bakuna. The main concern with vaccine design is by the time the vaccines come out, we don't know whether it's going to be important because if the virus has already mutated and based on the original design of the vaccine, it may not work. Sa pasilidad ng PGC sa UP College of Science, kaya nang magsagawa ng polymerase chain reaction o yung proseso ng mabilisang paggawa ng milyong-milyong kopya ng RNA ng nCoV. Makakatulong daw ito sa mga siyentipiko na kumuha ng maliit na sample para pag-aralan. These are investments of the government for us so that our local researchers do not need to send their DNA samples or samples abroad because they can be sequenced here in the Philippines. If called upon by the Department of Health and other agencies, the Philippine Genome Center is ready to help sequence, particularly those who have been, one, when it is totally unknown, and the other one is when they already have a positive sample. Hindi ito ang unang test kit na binuo para ma-detect kung may nCoV ang pasyente. May ibang mga grupo ring nakapag-develop ng rapid diagnostic test kit at ayon sa World Health Organization, pag-aaralan daw nila ang mga kit bago gamitin sa mga pasyente. Kahapon sa hearing sa Senado, sinabi ng UP National Institute for Health na posibleng sa susunod na linggo ay maipasa na nila ang test kits para masuri ng DOH. We're doing the scale up and the protocol for strict manufacturing practices. And hopefully by next week, it will be ready for the Department of Health to verify and validate before they give their recommendation for use to the country.